So guys, kung gusto mo ng tornado mop, ito talaga, napakatibay. Hindi mo na kailangang duhan yung kamay mo kung gusto mo siyang linisan yung pinaka-basahan. So yan, meron na siya. Nag-separate yung dirty water sa clean water. So ito yung tornado mop. Ang tagal na namin yung ginagamit at ang laking tulong talaga kasi ang daling gamitin. So humihiwalay na yung water ng dirty water na sa clean water. Yan. Pwede siya sa floor, pwede rin siya sa mga wall or ceiling. Or kahit sa mga ilalim. Ang daling gamitin. So yan yung ating tornado mop. Pwede kahit sa mga ilalim. Sa wall, sa ceiling, sa mga kisame. Pwede mo na siyang malinisan. Hindi ka na mahirapan gamit ang tornado mop na to. Kung gusto mo din ito, nasa yellow basket ko lang yung link.